Ikaw naman kasi Sniper. Dahil ikaw ako ba doon? Ay, dito ito bang muli? Email. Ito. Yung up to 2, up to 6, up to 7. Madal ini. Gana naman nada. Tikang daw ka. Tikang David, tikang may pasdi. Mapatuloy po. Raot. All mo ang bigay. Kaya po lang tayo. Ano? Sabi paano ito makapulay yun? Makakapatay na yun po yung wifi. Hindi ko alam. Yun eh, nakaturn on na daw yung wifi. Wala. Yun na lang daw. Di na niya sinakang mo dyan, Jay. Naman na. Sure, ikaw na ng wifi. Anabot ko lang, paano ito makawaas? Hindi ko sinabaw. Ano ko dito na Siko daw kaya? Pag igmong ko doon, daog, uwat, uwat, iit, maliit, uwat, sabi ako nga paano. Pinarang mo. Uwat. That's it.
nag-log out na Karen. GGS! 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 Ikaday ko aram yan na pala. Please do. Right. Lantak na. Wala yan pa. Ilang, ilang. May mapapalit ka. Ano niya, kata na? Bakas po mandiray. Pagdaro na ito ang kamot. Nilaga na yun siya. Hindi ka na sana ko.
Isa na tres. Duas na tres. Isa na tres. Isa na tres. Ay, makapagpapula. Ay, kamagalaw. Mabigo. Iwan na ako. Isa na nga. Para dos. Para na siya video. Nandyan ulit ako. Ano man siya? Ay. The boundary. Kapag iba ka, boss? Magpakal ka mo dyan yung talbog-talbog. Igual, no? Like mo na daw niyo. Oo nga, nataktan ka lang. Awan. Nagigib niyo lang. Ay, Jay! Magdala ka, Jay. Anong taka, Jay? Yung sarap dito, Jay. Mukha? Kadulong. Ano ba ang pinagdarawa? Magdala ka yan. Albog. Ano, Jay? Di mo gusto mo, Jay? Ako? Ano, sulok-sulok ka muna dyan. Ano, sige. Jay ka magano. So, tapos sulok-sulok ka dyan. Siya, di ba talaga? Ano hero?
Ganda na ko lang yan. Ano yun? Hindi mo sinula. Hindi mo nga, sabi sa nilogin. May daon silahan. Ha? May daon silahan. Oo, dumas mo, dumas. Natin mo ito ni buka. Kaya lang. Jadi, kanan pala po naman. Uy! Tukoy kita! Tulog ka pa ba? Ano ka? Sama ba? Ano ba hindi mo? Ako ko mo magiging plastic na siya. Ako sa diyan. Ito. Ito po. Ano po, kajian? Kapag ka, magtanapos para mabigyan ng mga tulungan. Magbagat ka! Ito. Paano mo ba ito? Ikaw, mabawak ka. Lumukso ka na! Bukas na mag-lumukso.
Ano? Ay, sugo ng puro. Wala pa pa kasi pala. Medyo na ka na. Medyo na ka. Ang tangan mo. Gamit account ko. Para mo. Ang kailangan ko gagawin, ay pivot, no? Tulog, tapos lumubog. Para ano yun, Ah! Mami naman, ano, kaya ba pa ako nagsimay? Hindi ko rin ako kumain. Ay, pala rin sila. Ha? Sila. Iyan, so, sinalungkot ka pala. Ano yun sa po, fresh daw po ay preso sa Pilipino. Pinagiyan! Magpapilihan kami. Wala, ano? Ano ba saan? Wala ako magpapilihan. Wala, wala ako magpapilihan. Sa isang patropiko. Ano ka, Becky? Minsan lang ako lasing. Saan? Butang litik pa. Ayun eh, may tigil magawa mo. Si Kano, madali na mag-ano, ligay. Anything. Ano ini? So, pinakainat ba ba? Boy! Hindi mo ganyan siya katakunan mo. Tama, sa pinakanakatong. Wait. Ano, si Jay? Sabi, ano, ako rin kakasit ko. Iwan ang sige dito sa loob. Gusto makatog na ko pa. Ako, bukas ko ka. Ibang ko lang tren. Kadang na kami sa mga nagkatulungan. Ano ba ako dyan? Hindi mo. Uy, ako kayo eh. Wala talaga.
Ayun ako. Tingnan ba yun? Ay, bakit? May atong mo kayo gusto ko sa susunod. Ako manalit ako. Saan ako? Ay, salamat. Kasi kamo mawala pang tutukan ko na. Ay, yung honor, di ko kami naalala. Buko naman ito. Ute! Uy, bawang pa dyan. Duman ka na. Tutong na. Buboy, tutong na yung ano ko. Ano ka? Alin? Ayoko. Hindi wala. May tugas na ba? Ay, salamat na balik sa buko dyan. Unlimited. Di ba na nakuhaan? Alin na kita ako? Hindi ako. Hindi nyo. Hindi nyo. Kasi dahil wala ni kinakain. Kasi dahil pinagusto ko. Yung naan. Ako at dapat pinigwala na. Bukas na. Walang ka na naman ng pila. Balik ka na. Diyan mo na dito sa mukha ko. Kaya wala na silang taon. Siguro kung bigato mo. Gusto lang kasi daw. Gusto mo. Oh! Sayang. Dali! Wala daw nakakaganda. Hindi ka lang. Hindi pala din ako. Hindi, pero gusto mo talaga. Pero mga siya kasi sa video rin. Sabi niya rin. Ano ba? Hindi lang. Baka maano na naman ako dito. Basta natama na kaya. Kapag ka naman sila yung ano? Gago! Ano? Paano kaya kung nagbukas na ito, mababa ako? Ano?
Nakulong dyan. Nakulong dyan ang pinto mo. Ngunit din, pwede na nagpapalite. Alam mo. Guys, manda na ako, guys. Hindi ka na mag-ano tao pa. Ang mabukas na. Ayun ka pala. Ayun na pala. Bawas buhay mo. Isa ka. Hindi ka na mag-ano. Hindi mo na ano. Tapos nag-ano. Gamitin mo lang dito sa tao. Gamitin mo. Pag-fight ka. Hindi mo. Ano po? Gamitan na. Gamitin mo. Tama, Jay. Gamitin mo muna lang ko. Hindi palusot mo sa letter. Wala kang nabilit ka pa ba? Ay! Basahin ka na naman. Ay! Luti kayo kang pakula, bro. Ang kakapula, hindi. Ako. Ano yun? Unlimited! Hindi, magtagabantay ka lang sa taas. Hindi na nababawasan ang... Nagabantay ka lang. Oo, hindi na nababawasan ang... May invisible na ano. Naikinig man. Ewan eh, pero magtagabantay ka lang. Ay, nagabig. Basta, masin pa kami. Street, matik pa rin. Tika! Parang di pa din yung video. Hindi mo. Hindi. Yeah. Doon ko na pista mo. Yan, dumating ka na sa saro. Huwag kang maliwanag dyan. Kulang ka, kulang ka. Sumali na. Alas ilag out pa lang na. Sali na. Kulang magwala ka na. Wala ka na sa chilis. Out na tawad. Tapos sa... Raymond! Pansin mo ka, Dre? Huwag ka tubod siya. Kasi na kaya dyan. Huwag ka space. Kung kulit naman, nabubuhat ka huwag. Huwag kong sawa. Like-size mo na lang. Kuya, ano nagpapaan green sa ha? Ay! Nakalisot sa raman. Para di bakso, magpiso pa. Out na sa 200,000 million in pieces. Open man.
Kasi sila naman Oo, naman sa pen. Kunyat yung laki. Oo, kahit sino may restaurant, kami na mag-walkout nila. 6K. Yun, kasi yung security. Nawala na. Uy, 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 uy. So, ano, 6K. Dapat ko na. ayun, 6K kumain po ako sa buong. More mamalito rin kung makakapag-roll ka, no? Kung ano, list, nag-roll ka, nag-roll ka, nag-roll ka, nag-roll ka. Tapos malayo, Alakaw, Alakaw, pero kaya magpasiyaw ka sa pinakaroba. Madali pa na magdadagdag sa mga So, tapos si ano, pag dito ko ka, Marian, magulo. Marian, maulo. no, sana naman. Papuntang mga alis ka. Ako naman ito. Ilapin mo, Ben. Ano, isang bulo. Kung wala ka, ay, nagamit ka din ka nagsusubo.
Yeah. Kasi tumatubog isa na. Mahirap. Nabalik ka na? Ano ba lang yan? Nagkaskas ka ba daw? Pistol gamit ako. Holy shit. Nakulo na ba kasi sumunod? Buwan ko po yun. Sulo mo na ako dito. Tapos mo. Ako naman nakakahirap. Ay, sa sa'yo mo? Yung sa sa'yo din. Dapat yan eh. Isang ano na ko daw. Diba na? Ay, sige pala pa mo sa. Ulo. Bukal lang po. Greg, di mo na kumain. Wala mo kayo. Tay, kung ano yung aganin dyan, saan ako DJ? Na-DJ niya sa neto. Galit yun, ah. Hindi. Yana! Yan! Ay, Yun ko na dyan, wala. Ito ako tayo natin. Kala mag-inom. pwede ba yun? Oh, wow, ano? One! TikTok ko lang. Sana dito yung mga Ano? Inano ko? Ina! Iba na sumpasan yung ano? Boy mo. Iba naman ayos ka tanga. Iba naman. Ginawa ko lang. Ay, yung ginawa ko lang. Tay? Sige ah. Sige ah. Hindi pa na! Sige ah. Ha? Sino ko kulay duman? Minus naman lang. Diba?
Ano nga naman ito? Ay, you! Ano nga naman ito? Ano pa rin ito? Ano kaya ang duwan? Ay, ano kaya ang duwan? Ano mo ito na? Pag mo kung pangaranin, patkat. Ay! Ano pangalan ko? Mat? Patkat na yun. Patkat na. Hindi po. Yan pa yung mga friends mo. Matali ka riyan dyan? Oo, ano? May ano na, bumakot eh. Open man daw sabi ni CJ. Ay, gabon. Ako man, sabi ni CJ. Hindi ka sa gilid mo. Ang paulo. Lupit ka, Lord. Nabulong ka. Tama, gagawin ka pa man sindi. Ah! Ayaw ko na din. Ayaw ko na paglo.
na. Wala na. Wala na. Nasa na ka ba? Wow! May mga pasa ko. Bayad kang kayo mo, iba ga. Wala, may nakabigong kayo. Kailangan ka na mag-meditation. Wala kang pa.
Akin na nga yun. Ay, hindi ka. Ay, putang ina mo yung start ako. Ayun nila. Ayop ka. Ayop ka. Talaga nag-iba. Ha? Wala sa level naman. Wala ka matiman na. Tusok ka na lang. Kung ba na ito eh. Pag-itinugod ako. Nagkaba. Balikan ka nga. Double watchan mo na ako kaya mag-batik
Eh, puta ka na earphone.
Ano, alas pa?
Bakit? Bakit? Ano? Ito? Di? Iyon? Iyon? Sige na dada. Sige na dada. Wow. Again, again, siya. Sige na. Sige na dada. Sige na. Ano pa? Ito lang. Anyway, nakibabalik si ano, sa banda, sa baba. Bakit ba, nakibabalik? Bigyan lang pala. Kuya. Hindi na ako eh.
No? Hindi nga. Yeah. Yeah. Hindi ka kapag nagtimo. Hindi mo na kasi ka. Ako nasa to. Okay na. Wala makawa. Yun na si.
Ako ko na nga, buldo ko na, ako ko na nga, ano, Bagong kayo, di ba? Hello, may mini di yung white shirt. Ano yan? So, gusto ko na nga idaga. So, kaya naman ko, sa pulisan. So, mag-snap ka na. Huwag man. Oo, ano rin sa pagkamulat lang ng snap. Di ba, Rap? Nakagat ka kung dito yung libak lang mo. Tumura na. Hindi, nakalaw sa mo. Yung tulo. Tata. Kinap na ng ano. Powerful. Uy, nag-ano, nag-ring eh. Uy, nag-aniwag ko na kirin mo. Kami ni Tambo, wala nyo kami. Chill lang kami sa tamang gilid. Chill lang kami sa tamang gilid. Open man. Restaurant ko tako. Ibang muna ka, what's yun? Restaurant ko tako dahil kasi mabigay sa sinalita. Buhay kang pala ng restaurant. Shit, tinapay-scam. Bubukan mo isang. Sabi ko yung ayok. Ano ito ba yan? Ano? Pagin mo. Ano yun ang naro-block CJ niya, ano? Ba, mga show, Ulo dali. yun ako.
Yung ano pa yung oxygen yung minak na buka. Nawala sa field, dito mapali ko pati si John at siya sa baga. Pero makasakay itong may na-grade. May pinding pa ba itong may na-grade? Iyo! Tapos ano niya yung mga kaya ko ito. Ipaakit na dahil ang demon ball. May ano ba kaya? Ano ba? Kaya nasa ito ka magkakaogi na to. Oo, pati yan ang babae yung sumigataan. Ito, pati sumigataan. Ito may na sa mga yan ang babae. Pati yan ang anak. Ay, ito pala no, puta na ano pa ito. Kuya, Heli mo na kasi. sa ano ah? Saan yan? Wala. Simbahan. May Correct. Sa dito. sabi mo, Rom. Ako lang ko kayang bulb na DJ. Hindi mo maging top 3. Kasi gawal ko. Oo, bungay pa din. Ako lang kabagabi. 56 na, yun ko ang ano. Teka, magkano nagkabay ka, Ber? Siguro nagpupo sila, di pa rin. Di ba nagkabay? Di ba nagkabay? Puta mo ka po ba? Ito niya, kasali sa living room. Bibigyan ko ng account. Puta nga yung, pag-ni, Eroy. Kasi yung sa iya, yung ibang ano lang. Puti. Kasi po dito dyan sila. Nakakpan dito, ako na 5 star. Ay, nakakpan ako na 5 star. Tapos, pinagkala siya sa ano niya, sa kapatid. Suro ko talaga hindi ko ilang sa akin pero nalit dito ko amin. Ito ako lo ito 3 bill na kay pawan din. Mga bigyan mo 3 bill na. Naman eh, nakakapon na sa ito si River nakakapon din ka ako naman makasak din magpalit niya 1 star na nga niya mapagkamat ni Panon. Kaya
mo sir, pero kababong libro yan sir. Okay, homework na sa loob. Kababong libro yan. Alin eh, so kuya, homework. Unit 1, group 1. Tapos saan? Wala. Tulong ko nga. Ay po. Tangay, hindi pa maubo. Sabi na, hindi ako nga.
Yan naman siya. Shit! Sarap ka. Nalog na ako. Mga ganyan. Kayo yung alam ko nito. Yan. Sige dati, nag-take mo kayo dati. 80 na ulit. Uy! Ay, puta mo.
Wala po. Yung sa kanya yung dua-dua. Na parang sino pa dua-dua. Hindi na ako magkasuki. Doon na ito. Mabakal pa ako kawan ang pap. Ito nga, hindi ko. Sampul sa nakanong nabakal ko. Gusto ko ba nito? Pati sa lamisa, ano, sa mga pag-pain sa mga lamisa. Maghanap ng ano, sumama ko sa mga ganyan. Yung mga prestige na magagal ng wheelchair, may basila. Meron talaga yung So, nakuha ang solo ko. Then, kaya, diba, ito. Dito nagsunod yung pagpuro yung naglalaw, siya niya naglalaw, Ilagay ko ang Einstein, ito. at yung Ano mo yun? Hindi siya matapay. dahil pag binuksan mo ito, may maano sa inyo, may malap sa inyo. Kaya na yung ano, yun ang itong ghost. Malamig na sa ulo. At ako yung meron ako, yung chair, ako ba Kung ano ito sa mga gamer boy. Oo, Mahal ba naman sa mga lang mga tao? pwede. Pero kung maasa-asa pieces. Oo, ayun. Meron sa konto. Paano kung may nagkakawin gumawa, tapos nagabot mo sa princess, mahal ito. Dahil, Mahal ba ito magsusunod? ano ito, Wala. mahalang. Sakto ang ano, princess. Magalit ka, sabay diretsyo na may kilaw. Ang peso ko yung mga. Dito ko ako din sa German. Diba mo? Ikaw na. Kulang ang tukawa, nagpasasyon na tools. Lima. Kaya naglang ko na ba ito? Kung ang naging pito sa akin. Ito, pero pagkakaroon, gawin ako doon sa namin mo. Ano ang gamit dyan yung makain? Nakakain. Beer. Ano? Yung nga daw, sige, bumoto. Pinarubod kami doon dito. Hindi pa matapos. May second floor pa. Pero daw, yan o. May nag-activate ang shrine. Alam mo ha? Kasi yan sa ano, sa pangalan. May maabot yan. May maabot yan ako sa mga question mark. Bakal mo si... 10 million. Bakal mo ito. Bakal mo ito. Ito, pagdating daw.
Huwag ganun siya flat. Yun, yun lang. Ano, ito ba? Kanina, ano din ka nagtutukaw? Wala ganito. Ball, yun, lock, Next. Oo. Ha? Ay, may 200 plus. Okay. One plus. Ay, 200K. Pinakamayo. Teka, nagkamali. Pero ako sa kayo ko din yun, no? Yun, piso. Ano so wait. Pag-ibig mo. Ganun, wait mo. Hindi nyo. Wait ko, method daw. Okay. Kung baka nag-ay sa kanila ng tuloy na sila yan o. Yan ang pagkakas. Yung kaduman, sa kaya naman. Nakakasa pa. Dagat. Yan ang goals. Mga goals. Mga goals. Baka ano po. What's this? Wave. Wave chair. Ang high-big siya din. Matalay na ha. So, yun na, nakuha ka ni ano, so, Alas na na. Alas na. Pero ba dyan sa panahon? Kaya may dinilig ini pa. Yung dalagang ng mayo. Yung luxury. Hindi ka dyan dito sa atin na. Vape. Wala dito. Kaya ang sarap ko kita. May share. 2 million. Luyo lang. Akala nga yung tawa naman. Nabakat ako. Ay ano, pinapanis ako. Tapos,
Bakit sa ko? Ay, mas wala, maliit mo yung ano mo. Medyo, Siguro, yung mga gamit na hilaw. ba? Puting kwado kayang hayop. Nakira ka. Business pa kita, Ben. Business pa kita. Restaurant pa kita. Ha? Ito pa, manay. Kaya mo sa dito sa dito. Tulong. Saka yung lumabas ko. Okay lang. Yun na yan. Hindi ko na sa gano'n. Gano'n gusto mo. Hindi. Pero kasi,
Maranot na. Puro lang. Puta kayong radyo. Diyan po. Badal. Ito ba yung kahit na? Sige, kahit na ito yung bakit kita dyan kung ano
Ano na? At yan yung katanungan niya kung Malugaw ba, sir? Vegas, yan is na... Ha? Lumubog ako. Mapapali mo nga Ako madali. Wala yun. Yan, sinawa lagot mo, kat mo. Yan, basta na kayo nakalagay. Hindi ko lang ako pinagditin yan eh. Yan, lagot mo, kat mo. Lagot mo, kat mo. Vegas, Yan, yan din sila. Lagot na. Super dry yun. Friend mo? Ha? Friend ka? Makakilip? Pinagpagod ko yan na yung probo. Wala rin. Aloy. Isa ko niya. Wala mga Dupire ka mukha dito po. Kuya Tata. Wala. Ay ka ba balik? Tapos na nga, ayo. Bataw na hayop. Bataw na hayop. Ano yung Batangas? Yung pili niya? Wow! Ano alam? Ako linawin mo, tinawag sa kuya, tawag sa kuya, oh. Seryo? Uy, Sirio. Wow, na-escape. Uy! Yung pili niya. Ang mahalo nito. Ano yun, anong gibong ko dito? Kapatid niya pa. Ayun. Pero ang sakit ka. Alaga. Oh, nagbalik sa tulo. Oh, natubigil ako. Kaya pa siya. Ano ang dali ko? Tapos lahat ka na rin. Bukan mo yung siya yung pwede nga.
Yung ano na magpapatay ka. Eh, ganda. Pero, nagkawad ka. At nagkawad, open. Ewan tayo. Ano yun, hindi mo naman. Black massage. May nagtukaw, pinarap ko si Joey Chicho. Sige pa ba? Serious. Kaya nagbigla na sa nagtuwa na eh. Bawasin mo ba ang kawan mo? Wak ako sabi ko ako nagtaram na magka. Ako nagtaram mo, so I see it, I see the what. Itan talaga ang tiga ng ring. Naman yan eh. Uy, battery ka naman. Richie. Ako mo baka may wind siya. Sinop siya ako kay Mr. Siya. Pag-lit siya po ba? Nag-di na naman pala sa ninyo. Alam? Uy, natag ko dyan. Ano na dyan? Alam ko na nagulak ko dyan. Oo. Wala ko, dito ba lang? Dakulon. Dakulon. Let's go. Dakulon na tigil sa kanya si Brad. Baliktad ka ba? Baliktad sa kanya si Brad. Ano yun eh? Ano yun eh?
Ano yun? Zed, ano yun, Zed? Dishwasher. Dishwasher. Oo. Takasin mo na sink mo. Zed, Oo. baliktad. Tama. Ako nung mga ito, na tayo. Ako pala sa'yo, wala na sa meron. Bibili yung mga kilo ka. Mga dumadaan sa iwon, sa pagsakakot na ka. Ito, binali ko. Pero tawanan ako nga ito, yun ang weekend. Huli ako kasi, parang di ba ulit na ulit. Sige, huli ako, pinarawan mo yung nasa, wala naman ako. Kuya, baby dyan, baby ako sa baby. Baby yan, naging baby yan. Wala ba yan? Parang pag-aral ka na ako, Pinapanda mo kayangan niya. Ba't mahal? kaya wala mga siya. Kung ano, nabigyan mo na mga pag-milyon yan, hindi ko sa mga Ginawan niya nga na ako yung apat na ginawa niya kay kulang nga sa ano.
Paro. Diba? Sa Nagdarasal pag plano pala. Nagdarasal ang plano. Hindi, man nag-yun. Yan? No? Ginawa ka pang ano ka sa? Ayan, ginawa ka pang ano. Asan ka sa kasama? Pinabakal ko nga scripture na ipasaro. Wala no. Panganyo, sarong kanya sa pagkalit. Ikaw na sa kanya gumawa. Mayaan ako. Ila pa, pag-aaral kayo niyo. Isay! Isay na kulong! Well, yung mga nilo, ilaw na bumabat ng 20 kilo. Kasi ito, kasi tinda ko sa Hindi din magpipinda. Kaya, isang kaya mo yan, diba? Kaya mo yan ako Sige. Mura na eh. Pag pinabakal, Malingan na yun. ubus na kayo tulo sa palabakan ko kayo, yun o. Sigurado ka Kasi yung pagkakot ko kayo, Sigurado ka naman ka. Pinis ka mo? para nabigyan nga ito. Ay ano ito garo? Ito pa siguro. Ayan o. Nag-keep na galing sa loob. Uy, tungkol mo yun! Yung. Ayun yung mga. Wala niyo ba sabay? Nagtigdi ba ka hayop? Ito tigsidi, no ba ka? Ito pala, tridang ko dahil sa awan niya dami kami. Yang pagkaran ko ka, kaya ko sa kaya. Nagtigdi ba ka rin hayop? Pagkaran mo. Ano ka na rin? Bunyo, balik na lang hayop. Yo, agad na per. Puta nga, putang lulutuan ito nga ito. Kumagay na dali. Lemon. Ha? Lemon. Gulaw. Paano na nga ni, nangulap. Tulo na nga, may golden na ako. No. Yun ang second. Yun ang second golden. Floor 1, again, floor 3.
Mapakalgara ito. Mapakalgara ito. Tingnan lang magawin kami. Your fault. Bago ka nagalit eh. Tapos nagbalik ka rin ito ka. Naplug pa, ikaw na naman daw. Luruan. I take out virus to. Bulok ang luruan o. Uy, ayaw ko na sa Diyos ang kulang ko na. Nagawa na dyan. Ito ah. Mapa daw. Mapa yaman. Laro natin. Paano man yun mabakan? Ito, medyo ko na. Sige daw, duman daw. Yan mo no? Dek! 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 Napapagod ako sa kanya. Mga kayo no, sabi mo sa'yo, sabi mo. Pirak ma. Ay, daaw, paro. Ulbid daaw. Ano yan, naman eh. Baka na lang kailangan. Siyempre, tatubaran niya ang ating galing. Matatawa niya ng biro. Ikaw pa daw. Tatubaran niya. Anong mo, pe? Anong mo, kalitan mo? Kasi ako yaman again. Pagpart niya ako. Lumanan mo dyan. Huwag ka na dyan, Re. Uy! Ano mo yun? Magdili ko sa pulis. Pilo. Puliset. Tao, papasok yun. Alam yun ba, magturo ko mga nagay-sabi. Tama, alam mo yan. Bulok na, isa baba. Pero sa ito, kaya, Naubos ko. Naubos ko nga. Ayan. bawat ang hype na ba ko po ang hype dyan, Malipat mo na dito. Alam ko. Ginaw. Ali! Ay, na rin. Yung mga hype ko bawal. Ang kalay gawin. Labi mo ba rin? Sige, no? Ayun daw. Wait, ano? Kung tatabang pitawal, kung ako may tawal, hindi pa sa dyan, kung baka may tumigil. May tawal ako doon. Ay, kung may tawal. Ikaw man talaga. Ikaw. Kung hindi na kami, naman ako. Yung phone ito. Mag-ano ka, Dre? Ano? May ulit ko ng matang ini, at Diyos na ano eh. Tidak ko. Stick na daw. Wala ka na talaga sa gas. Mohon mo na rin ano, lutukan. Nasa taas Baba ka pa. Pero baga jalig ka rin. Pero mga Di ba Ang kalupangit kong kano. beach of Lidao, Paron, beach na tawag na beach. Inurihan, bitch na lahat. Ano nga, di mo gusto ba kayo? Overfeel mo. Bigla na mga Oo, no, isa pupunta ka. Ano mo na yung speedboat? Alam mo, pregnant. oo, Lidao. Alam mo, Michael. Inaiyak. Lidao. Ako naman, rin naman, naturitan.
Siya nag-treat sa nga, kabawan ako. Uy, pa! Uy, mahal ba na meron mga ako? Hindi ka tao ka, sumakot ka pariya, sila no, kaya ko. Imbes lamang, full set mo, dahil mo kapakado. Kaya niya pa, sa ano ba? Aging lagi. Last one. Picture ni James. Para ano ka, Kung kabubuan mo na mabit ng marami. Makarot! Robot ka, ako pa ganyan. ka na to? Sisig ka nga, yun. Uusin ako. Walain na niliyaw. Ang good morning po. Hindi mo naman yun. Yun kaya bakit nanonood ka? May carry ba siguro wish? Sorry, mali na may straw. Pagkaro ka, Ner! Imbis na ko lakad mo. Baliktad ka niyo. Balik yun, balik Kuya na, yun. ito. Baliktad ka niyo, di ba? Ang mayaman, mang putao. Utang mo nga, Yeah. Sige, sabi ko. Kanya ko. Gusto ka sa kuya. Diyan, Ray. Magay nung kadari. Madami sila rin. Ano, awan nyo yun. Kaya ko yun. Bumo nga, tititingog. Baro, pangano budget oh. Kaya kanyari. Masabi ka rin babae, talaga daw. Meron, gadawan na naman. Uy! Uy, baka lang magkaroon ano, laksan ko. I love you. Hindi, ano yan? Pangit yung daan. Babakal na yun, pagpayin din daw ka. Hindi daw sa'yo, gusto ko bakal. Gusto ko ba? Dapat pa rin maturma mo ng pang babae. Bakit ko ito rin pang turma babae? Ako lang sa nga rin ka. Ay, babat ako. Ngayon, kung maray, panipak mo ito. Pangwaya mo, talaga. Kuya, ano daw? Tapos Magduma kayo sa likod.
Oo. Sa ano, dumagaan, nagdumaan. Nagdumaan sa ano, nagaba, sinutan, sinutus ko, nagaba. Nagaba. Apa. Next day daw. Mayaman, yo.
ganun ba yan eh? Bay na, yung maano ka na, kumain ka na. Hindi, kamakal ka.
Sage, paano nga makidalaw, Sage? Ha? Paano nga makidalaw, Sage? Sa may, ano, ito ba sa may amateur pa ba sa may dito? Ano? Lord? Amateur! Yung ano, uto sa may kwarta, sa may babaan Diamond. Ay, si Diamond buhay sa kwarta. Ay, kaya na plus sa amateur. Tapos kaya na teleport sa pinakababa. Ganun yung bigkasan mo. Hindi yung natin yung to. Bukas ako.
Ano? People na din. 5 straight. Malikit nga po. Hey! I love you. I love you. Pero may share na. Tapos meron ano, ang doon Claro. Duro mo sa nga pinauwa niya, oh. Guys, come Chicago. Nakais ka manok. Wait, Bart. Wala, ticket ka lang. Tapos sa'yo. Patol. Ano? Ay, malak ka. Okay, ako mo man siguro na ito. Ay, wait kang palugod ako. Wait kang palugod. Oo. Wait lang, Chicago. Ano? Isil mo, sarap sa na. Isil mo, sarap sa na. Natagamit ka ba? Magkab sa kayo niyo. Sarap sa na kayo na. Natagamit ko. May clear ko lang lulubog. Pag-ibig mo lulubog. Eh, parang gusto makita nga. Ano yun? Oh, Hindi, siguro ako laon. okay. Let's count total. Ano yun, ano? Siguro ako laon, dito. Safeguard. Oo, ano yan? Okay. Scanning. Full wave, full Yung mga over. oras ba niya na, ano? Sabihin na magka.
Tahu kan di sini udah tahu. Out na sa to. Open mo sa. Subscribe ka na rin. Heart. Yun, mo po na tayo. Yes. Seven. Tama, tama, sabi. Buta na kasi tama pa. Sabi ko, mga di pa mo sa ano ba ta, ano, tawag niya daw sa ano. Ibig ko din. Buta ila. Mura din ako, mga nalayan mo yung balik niya. Lo, Oh, kapag sipulin ko. Sorry. Mabel. Yeah, magkano? Ito mo nandito mo din. utay na nagbigas siya ngayon. Matipak na ako. Oh my. Surprise! Wala na. Papasarap buhay. Dapat di pa matawag si G. Pag nag-G ako, nag-G siya. Dramatic ako. Kunis ka. Oo, once kang gabos ng may pero may mga batak na yung bigla. No? Yeah. Dahil yun ang natin. Ang baka po yan. Hindi ka na. Ito na. Nagkaroon mo Pag nag-G yan, mag-G ako, tapos sayang ang G ko, ang G niya, then nakakubos. Oo, selective ito. Maski magsarang kuwas, hindi na ako maubos ka ng G. Hanggat ba ka na ano? Hindi ba ba? Oo, abang day niya na ano, Masaya. oo. Hindi nga pa. Pag nag-G yan, then man cool down, then man hindi maubos. Then man na parang pero, Hanggat day niya nasasaya. then niya nagagamit, Yung ano, yun yung nasasaya. makaano mo na, tama. Makalog yun. Kaya iyo ta ang kuhan, ang one can counter, iran-iran yan, undo na yan. Tapos pa nag-tray, sabay na ako G. So, waksak talaga. 55 ka kasi
sa nabagawa ko ng Subscribe ang mga sino dito na mawag. Sige, mabawasan na siguro. Panagala, nagdadal ka. Magdalaw ka yan ng buwan ako dito. Oo. Sana naman. Mayroon ka na nga. Ang makapi ko naging kalaban, no? So, kulay green. Yung mga people yung discover ko. May Robux ito. Oo. Early access. Nakakapin mo. Oo. Makapi ko na ito. Ano kaya o pag ko na napapagano. Nabis si Shane. Sige na tawag si Ray. Nakalim na ako ito. Suway. Magandang na naman ako si kaya ng sityo. Ang sabi na ako. Pero kung ay kumakal, sila ang magpinabangan yun. Ako nagpunta tayo. Tayo sa. Ipatawag na ikareho ko si John kasi hindi ako natawag pa ako nga yun. Mas ipatawag ako nga. Bakit na kayo ang yan? Uni nga yung art nito sa friend ko. Dahil nagtrabaho sa iyo. Ginawa na ako uwi. Ipatawag ako nga. Ano ka, right ka na ng Cebu. Ganito mo na nga eh. Eh, ano ba sa Cebu? Kumayos ka muna naman iyan. Natawag si Papa. Baba, love you now. Pero pag-ibig na, magkaroon ko ng buwangay. Yan mo na ang doon, tapos diretso ka rin. Ako ito mga, yan mo na ang doon. Karon. Bye bye. You go to it, bro. You go to it. Wala na rin. Ano na nga yung Walo na tapos doon, ano, mas mahal itong tibo na din yun. Mas mahal itong tibo. Eman na ako, kakaka ko na yun. Pagkakanan mo na ito gabos, pumunta ko ba? Maganda, pagaling mo pa inyo, yun eh, yung makasakawang Hindi mo na, hindi mo na, no? Huwag na naman naman. Oo. Kulay. Yes. Diba? Wala na. Gusto pa kumain na, gusto ako. Wala dahil ka pindutin mo. Alam mo sa chat, pag may YouTuber o kunyari, account mo ka YouTuber, ay ano, pigi ka, so YouTuber, nag-account mo niya ka, live ngayon, na-scam mo kaya, pasa ang ngayip ka, ban ka na ka. Wala, pingin mo lang. Ano mo na, kung sa chat pa sana, kuya dyan, no? Oo, wala na, ano. Naging naman siya. O, natinggalan mo na kayo ng tubig. Zero. Parang mas man ito, ano lang ito? Wala, mas mainit na ka lang. Hindi ako, habang gamit ko sa kadyo. Kadyo na eh. Bro, At nasawa. bro pala. Yes.
Punta sa tree. Ah, tapos na. Pat, bro, naman yung timbang lang talaga ng tinapay. So, ano man, Oo. Galing ka na, Bart.
sa 4,